Hello guys! Kumusta kayo? Tayo na magluto ng hard-boiled egg sarsyado. So guys, ang una natin gagawin maglalaga na muna tayo ng itlog. Ayan. So ito guys, 8 itlog, 2, 4, 6, 8. 8 na itlog ang ating ilalagain. Hard-boiled, okay? So, mga 10 minutes siguro ang pagpapakulo nito. Tapos, pwede na. So guys, habang hinihintay natin malaga ang itlog, magganon na muna tayo ng ating mga ingredients. So bali, ang gagamitin lang natin ay sibuyas at kamatis. So 4 na kamatis at isang malaking sibuyas. Alisin natin yung matigas sa ilalim. Ikakat na rin natin ang ating kamatis. 4 na kamatis guys. Again, alisin natin yung matigas. Ikakat natin to into small cubes. Okay. Alright guys, about 10 minutes after, tapos na siguro to at pwede na to. Guys, we wanna make sure na hard-boiled ang ating egg. So, turn off na natin. So, ang gagawin natin ngayon guys, ibababad natin itong ating egg sa cold water para mas madali itong mabalatan. So, ayan guys, ang ginagawa natin ngayon ay binabalatan na natin ang ating hard-boiled egg. Ayan. Babalatan lang natin. Guys, just make sure kapag naglalaga kayo ng itlog, pagkapakulo, hugasan nyo sa malamig na tubig, para at least hindi kayo mahirapan na magbalat nito after. Ayan. Ang ating mga ingredients na gagamitin sa paggisa. Okay, andyan na yung sibuyas. Pwede rin kayo maglagay ng bawang kung gusto nyo maglagay. Tapos gagamit tayo ng mga 4 na malaking kamatis. Of course, ang ating itlog. Ito ay cooking oil. Okay, about 2 tablespoons na cooking oil. Baka gagamit tayo ng patis. Tignan natin mamaya. Of course, ang ating salt and pepper. And of course, baka water, 1/2 cup para mayroong konting sabaw ang ating niluluto. So tayo na maggisa. Okay guys, maglalagay muna tayo ng 2 tablespoons na cooking oil sa ating pan. Natin, scattered natin. Ayan. Pwede na tayo maglagay ng sibuyas. Ayan. So guys, ang gagawin natin sa sibuyas, ika-caramelize natin to, di ba? Para mas masarap. So, hayaan lang natin to maluto hanggang sa mag-translucent. Sobrang dali lang nito guys, kahit hindi mo naman nagisa itong itlog na to. Kahit kamatis lang ito at nilagang itlog, panalo na. Hayaan natin mag-translucent itong ating sibuyas. Alright. So ngayon guys, hayaan mo lang muna saglit. Gusto natin kasi mangyari dito ma-toast ng kaunti ang ating sibuyas. At the same time, mag-caramelize para magkaroon ng konting tamis ang ating menu for today. Yeah. Okay. I think this is okay. So, ang gagawin natin next ay maglalagay tayo ng patis. Alright, guys, ng patis ko ay nilagyan ko ng kaunting sili. Pero hindi naman natin lahat ito bubuhos. Konti lang. Siguro about a tablespoon. Yep. Lagyan natin ng konting sili there. O, yun. Bango, ha? Oh. Okay, maglagay tayo ng paminta. Siguro about 1/4 teaspoon ng paminta, guys. Konti lang. Oops.
Ayan, 1/4 teaspoon. Uy, nahulog ang takip. Ayan, guys, ngayon, pwede na natin ilagay ang ating kamatis. Ayan. Laksan na natin ang apoy. Ayan. I-simmer lang natin. Alright, balikan natin. Haluin lang natin slight. Ayan. Ngayon, maglalagay tayo ng, this is a 1/2 cup of hot water. Yep, para magkaroon ng konting sabaw pa ang ating kamatis. Yeah. Maglagay din tayo ng konting salt. This is for about 1/4 teaspoon na salt lang. Okay? Konti-konti lang na salt. About 1/4 teaspoon. Dahan-dahan lang. Baka masobrahan. Ayan. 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 Nagsasabaw na siya. Hindi natin lulusawin ang kamatis. Actually, mas masarap kasi dito sa ulam na to kapag ang kamatis medyo buo-buo pa rin pero malambot. Okay. So, isisimmer lang natin for a minute. So, ayan guys, balikan na natin ulit after a minute. Ayan na yung ating niluluto, di ba? Malambot na ang kamatis, pero at least buo pa din siya. Same time, may sabaw. So guys, ang next natin ilalagay, itong ating, look at this. Charan! So, hiniwanan natin ang ating itlog ng halahati. So, paglalagay na natin to sa taas lang. Di ba? Hayaan lang natin malagay yan sa taas. Siguro kakasya naman to dito sa ano natin, sa pan. Yeah, ayan na. Mas nasira. Dahan-dahan lang. At least para buo pa din. Gusto lang natin. Ay, nahulog na. Ayan. Kasya pa ba? Kakasya yan. Diba? Ang ating apoy guys ay nasa low setting na lang guys. Look at this. Yusin lang natin. This is almost done. So imagine guys, after 10 minutes na pagpapakulo ng ating itlog, gusto kasi natin maging hard-boiled. Meron na tayong instant ulam, everybody. Lalagay tayo ng paminta on top. O, diba? Okay. Kasi dahil gusto ko na medyo maanghang ito, so maglalagay tayo ng a bit of chili flakes on top as well. Konti lang. Just konti. Konti lang. Yan. Okay. So everybody, look at this. So everybody, this is our hard-boiled egg sarchado. Okay.